Hi guys! I'm researching. Today's video ay mag-review tayo. Mag-eyebrow dye tayo. I'm using this one. For eyelashes siya, tsaka eyebrows. Dye. Color... Anong color ba to? Color black. Color black siya. So, ito yung laman niya. This one. Ito ata yung panghalo dun sa dye. Tas ito yung dye. Ayan siya. Nabili ko to sa Shopee. Wala pa siyang 100. Tapos, sabi dito, patch test nyo muna siya. So, ginagamit ko naman to dati pa. Kaya, hindi naman ako allergy. So, ang gagawin natin is, magko-concealer muna ako. Ay, kukonceal ko muna to. Para hindi malagyan yung mga ayaw kong malagyan. Para yung pinaka-eyebrow lang yung malagyan natin. Kung may susobra man, hindi siya aano sa balat natin. I'm using this Maybelline to na concealer. So, i-conceal ko lang. Lagyan ko ng clip yung dito ko kasi baka umano yung buhok ko. Ay nako, nag-iingay yung mga aso namin. May pusa na naman siguro sa labas. Ayan. Tapos, pwede na natin gamitin yung magdaday na tayo. Paghaluin lang natin yung dye, tsaka yung parang kalimutan ko tawag dito sa isa eh. So, maglalagay tayo nito sa isang tub. Konting-konti lang kasi hindi naman natin mauubos lahat. Sayang. Kaya matipid to gamitin. Kasi yung eyebrow lang naman natin yung lalagyan natin. Tas haluin. Paghaluin nyo lang itong dalawa. And then, siguraduhin yung mag-patch test muna kayo bago nyo gamitin to. Kasi yung iba, talagang nagmumukha silang alien. Kasi allergy pala. So, lalagyan natin siya. Dagdagan lang natin. Ito ginagamit ko pag tinatamad ako magkilay. Kasi tumatagal din siya ng 3 to 4 days. O, diba? Hindi ka na magmamadali. Basta lagyan mo lang siya.
So guys, hintayin natin mag 5 kasi nakalagay doon is 15 to 20 minutes. So mag-a-alarm ako ng 15 minutes lang. 15 minutes start. 15 minutes, naghintay tayo. And then tanggalin na natin siya. Later. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sing, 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 sing. So, pupunasan na natin siya. Ganda. Pak na pak yung kilay ko, di ba? Tapos meron ako ditong cotton. Tapos nilagyan ko ng water. Ayan na siya. Tapos na po. Ganda ba? Punta lang kayo dito sa akin. I-dye natin yung mga kilay nyo, pati yung buhok nyo. Pwede na ako magtayo ng parlor. Diba? Hindi na need magkilay kasi dye na siya. Bye guys! Please like, subscribe, and click the notification bell. Bye-bye!